Good morning, guys! Galing na akong palengke. Sa malaking palengke. Diyan sa Libertad. Bumili ako ng ulam nila group. Yun. Nakakain na rin ng breakfast. Yung mag-ama ko. Nagluto lang ako ng mushroom soup. Tapos, ano ba yun? Meatloaf kay Chris and hotdog kay Daddy. Ayun lang. Mga favorite ni meatloaf. Hey! Nangat-ngati mo na naman ba yan? Ha? Ha? Lahat na lang ng bagong chinelas, ninangat-ngat mo, ha? Ang load si Daddy. Di namin matapos-tapos yung movie na yan, eh. Ayun, and then kahapon, galing akong Pure Gold. Pumili ako ng ito, yung lagayan ng plato. Tapos, liit na washing machine. Ayun, ang cute. Ang cute ng washing machine ko, guys. Tada! Naglalaba ako ng mga, mga dinala pa sa, mga hinubad pa sa swimming. So, ayun, baka bumaho na. Laban ko na. Ikaw talaga. Puklit. No. Ako na yan. Kunin. Talaga. Yun. And then, galing nga akong Libertad. Bumili ako ng ito. Yung may masipit para sa mga underwear. Na tayo, guys. Haul na lang tayo. Palengke haul. Eh, bumili ako ng chlorine kasi di ko mahanap yung binili kong sunrock. Di ko alam kung saan nilagay nila sel. And then, mangga, prutas. Yun, saging. Ayan lang yung prutas na nabili ko. Dapat watermelon kasi laki. Mamapanis lang, di namin maubos. Then bumili akong panlaga na gulay. Ayan. Bye! No. Panlaga. What else? Tapos yung pagkain nila Groot, atay, ulo ng manok, panang manok! No, ikaw talaga. Poknat ka talaga. And then, ayun, bigas. Kasi add ko dun sa Japanese rice na binili ni Daddy. Sobrang lambot. Parang hindi ko type yung Japanese rice yung nabili niya sa Pure Gold. Nung Pure Gold Balintawak. So, yun. And then, timba bumili ako. Para magamit sa paglalaya. Ayan. Ayun. By the way, guys, bad trip. Yung vlog ko nung Sunday, yung pagkadating namin dito. Kasi nagbalintawak pa kami. Sinundo namin sila Dayan nga at parang nag-overheat si Carrie. Ayun, nawala yung clips na yun. Dami ko nawalang clips. Hindi ko alam kung nabura ko or nasa ibang folder. Tapos bigla ko nabura lahat. So, ayun. Kaya konti-konti lang yung vlogs. Hindi pa rin makapag-upload. Wala pang internet dito. Pero pupunta ako mamaya sa staff room para i-upload yung dalawang vlogs. Okay, guys. Ayun, tapusin ko muna yung Ay, hindi. Luto muna ako ng pagkain nila. Para ko tapusin ang okay po. Lalaba. Ayan. Tapos, naghahanap na lang ako ng sa bagay pa hindi ko na kailangan dito ng kasama. Si Chris lang kasi inintindi ko wala siyang kasama pag umaalis kami. Pero sabi ko naman kay Daddy is huwag natin dalasan ng alis para hindi na makawawa si Chris. So, yun. Nakapagod, guys. Pero kaya to. Kaya ito. So, yun. Trabaho na tayo. Madami pang gagawin eh. Tapos nagtatay kami. Excuse me siguro to sa tubig sa Nueva Ecija. Tapos yung biyahe, yung init. Lahat kami. Pati si Daddy. Si Mika nga. Nag-vomit pa siya. Nilagnat siya kahapon. Di siya nakapunta na. Late na siya nakapunta ng store. Yun lang. Tapusin ko lang to. Gutom na ako, guys. Ayan, 11:45 na. Ako nag-breakfast. Maydo lang yung ininom ko. Ay, shucks. Yun. Dami gagawin. Dito pa rin sa bahay, ubos na yung oras ko. Ayun, di pa ako nakapaghugas ng pinagkainan sa almusal. Tapos ko na yung pinapalamig ko na lang yung pagkain nila Groot. Yung nasa labas, pinapalamig ko. Tapos ito na, sinalang ko na yung nilagang baboy. Yan, may corn kasi favorite yung ni Chris. Ang dami ko pang gagawin kasi sabi ligpitin maghahang pa kami ng ng paintings. Ayan, bumili ako kahapon sa Pure Gold din kasi
naka-sale siya. Yun. Babad ko lang muna yung whites kasi hindi ako parang hindi ako satisfied sa pagkaputi niya. Babad ko siya sa chlorine ang muna. Ako lang sunlock na, hindi ko makita kung nasaan. Ayan lang guys. Kain tayo guys. Lunch na halos. Kasi 7:30 na tulog si Chris. Tulog din si Daddy. Nagusad naman sila eh. So, mauna na ako kasi hindi po tapos maglaba. Ayun, sabaw tsaka gulay lang yung ulam ko. Sabaw na nilaga tsaka gulay na nilaga. Kain tayo with sausawan. Movie time. Ayan si Chris. Ayan si Daddy. Ayan. Hila-hilata. Nag-LBM kami guys. Ikaw bebe. Ikaw din malambot din poop mo. Malambot ang poop mo. Someone's attached me with gas. So, water yata yun. Sa nervous niya. Anyway guys, galing ako sa store kanina. Nagay sa mga orders. Nagpalinis ako ng nails. Yun. And punta ako dun sa dati namin inuupahan. Tapos nakita ko yung mga dogs, sila Maggie. Dati iwan natin si Maggie dito ayun. Hindi. Tapos yun, natakaw bigla guys ng lungkot. Yun, ayoko na rin muna ako. Kasi bago matapos ang April, dadali na sila talaga sa probinsya. Kaiyak. Si Bochik din? Sila lahat. Si Conan nata may iwan sa bahay. Pinapaiwan din nila Japon. Yeah. Si Conan. Pinapaiwan nino? Nila tita mo Jeff para at least may isang aso doon. Tapos yun, yung sila Puchi. Yung anak ni Maggie. Nalulungkot lang ako. Wala na makukulit na hotdog na baboy. Pero si Maggie guys, iwan ko siya dito, kunin ko siya kasi baby girl ko yun sweet nun So yun. So, pwede nga lang kunin ko na Mas lalo na si Choco, mahilig lumabas. Ilang na lang. 2 weeks na lang ata. Iwan na lang din si Tipi. 1 week guys. Wag, doon na si Tipi kasi siya yung alpha male doon. Anyway, ayun. Wala namang ginawa ko. Hanapan kanina. Ano yung alpha male? Basta, leader. So, yun. Tapos naglaba nga ako kanina. Nandun pa yung mga puti. And bumili lang din ako ng hanger sa Baclaran kanina. Tapos, umuwi na. So, yun lang. Let's see you tomorrow. Nag-upload na ako guys ng vlog. Pinaload na ako na lang yung packet wifi. Sana maka-upload kahit paano. See you, good night. See you tomorrow. Good night, Daddy. Good night. Good night, Daddy. Na